Hi everyone! Welcome to Sulit Tech Reviews. So, meron na naman TWS galing sa GadgetZed PH guys na i-review natin ngayon. At kung maalala natin, napakarami ng TWS from GadgetZed na review natin dito sa channel. Kasama na yung very popular na Mi Zone P6. So, sulit din kaya para sa price niya itong JABEES Firefly 2. So, inaalamin natin ngayon. Okay, so before tayo mag-start, pagpasensyahan nyo na guys yung quality ng boses ko ngayon kasi hindi ganun kaganda yung pakiramdam natin. At before din tayo mag-start, gusto kong sabihin muna yung price ng JABEES Firefly 2. So again, sa GadgetZed natin ito mabibili for 2,999 pesos. At yan palang gusto ko nang sabihin yung target consumer ng TWS ito. At yan yung mga individuals na talagang active yung lifestyle. Yung mga palagi nag-workout, yung mga nagta-travel, o yung mga always on the go. At mamaya malalaman nyo kung bakit. So sa ngayon, unbox muna natin itong JABEES Firefly 2. Okay, napakasimple lang ng box niya. Makikita natin dito agad-agad sa harap yung itsura ng mismong earbuds. Ayan. At para sa akin, napakalaki ng resemblance niya sa Jabra Elite 65T. Ito yung picture niyan. Makikita nyo na halos kahawig na kahawig. At ang isa sa pinagmamalaki ng JABEES dito sa Firefly 2 ay yung pagiging waterproof ito. At kagaya ng sinabi ko kanina, nakalagay din pala dito guys. So, engineered for active lifestyle. At kagaya na sinabi ko, yun nga yung main target na consumer ng JABEES dito sa Firefly 2. Pagkatapos, dito sa gilid, nandito yung ilan sa mga top specs niya. Kasama na dyan yung sweatproof, IPX7. Meron siyang wireless charging case. Pero sa isang charge, makakakuha tayo ng hanggang 10 hours of music playback time. Okay, so unboxan natin. Okay, so pagbukas natin guys, meron tayong makikitang dalawang box. So yung unang box ay ito, ang laman nito ay yung mismong Firefly 2. Open natin. Ayan. So mamaya natin pag-usapan ng mismong case tsaka earbuds. Tingnan muna natin isa pang box. So dito naman makikita natin yung mga accessories niya. Siyempre nandyan yung kanyang manual. Kaya importante ito guys para malaman natin lahat ng controls at lahat ng mga safety information ng TWS na to. Nandito rin yung kanyang warranty information. Siyempre, meron tayong mga extra earbuds or ear tips. At meron tayong USB-C cable. Okay, itong dalawa guys ay bihira akong makita. Actually, ito first time ko makita ngayon sa isang TWS. So, meron siya guys, ayan, strap. Ito yung sinasabi natin kanina na design para sa mga nag-workout palagi, on the go. Kasi pwede nila itong i-attach dun sa tip ng earbuds. Ayan, para kung sakaling malaglag, eh hindi mawawala yung earbuds natin. Pagkatapos, ito ang sinasabi ko, ito yung filter mesh. Ayan, mamaya papakita ko kung saan ito ikinakabit. Ayan, para kung sakali na magkaroon ng stain na hindi natin ma-remove, yung filter mesh na nakakabit ngayon sa ating TWS, mapapalitan natin. Kasi, kagaya na sinabi natin kanina at nakita natin sa box, waterproof yung JABEES Firefly 2. Kaya, importante na mayroong pamalit na filter mesh dito sa box. Ngayon, tingnan naman natin guys, yung mismong charging case at yung TWS. Okay, so ito yung charging case niya. Matte finish siya guys. Ayan, matte finish kaya medyo madali siyang makapitan ng fingerprint. Pero at the same time, madali din namang malilinis. Hindi rin ganun kagasgasin compared sa mga glossy type na mga charging case. Pagkatapos dito sa taas, meron tayong makikita naka-engrave na JABEES. At dito sa likod, makikita natin yung USB-C port. At sa harap, meron tayong dalawang LED indicator. Yung isa para sa status ng battery nitong charging case. At ito namang isa para malaman natin kung nagcha-charge yung charging case at yung mga earbuds sa loob. Speaking of earbuds guys, tanggalin muna natin to. Meron pa pala akong isa na gustong i-mention. Yung charging case ng JABEES Firefly 2, mapapansin niyo, meron siyang button dito sa loob. Pwede natin gamitin yan para ma-reset yung earbuds natin. Kasi diba guys, kapag na-connect na natin sa isang device natin, yung isang earbuds, pagkatapos gusto nating ilipat yung connection sa bago nating phone o bagong device, tapos i-forget device natin dito sa dati nating ginagamit na phone, minsan ayaw pa rin kumonek dun sa bagong device yung ating TWS. So, dyan ngayon pumapasok yung pag-reset dun sa mga TWS para madali natin siya ulit makonek. At maraming TWS ngayon yung napakahirap i-reset. Napakadaming procedure na kailangan gawin para ma-reset lang sila. Pero ngayon, dahil dito sa dedicated reset button na inilagay ng JABEES, napaka-handy nito at malaking tulong talaga. Ngayon, tingnan natin guys sa mga earbuds. Ayan. So, makikita ninyo na meron tayong JABEES logo na naka-engrave dito sa may bandang gitna. Tapos, yung nakikita ninyong below guys dito sa bandang gitna, rubber yan.
physical button na rin at touch button na rin at the same time. Pagkatapos na sinasabi ko kaninang filter mesh guys, ito yun oh. Ayan, yung nakikita ninyong kumikinang na silver, yan yung filter mesh at kadalasan dyan talaga naiipon yung dumi. Galing syempre sa tenga natin, sa pawis o kung saan man. So napakalaking tulong kung mapapalitan natin yan pagdating ng panahon. Ngayon, suot natin itong Firefly 2 at tingnan natin yung comfort niya. Okay, so mapapansin niyo guys na may kaunting nakaprotrude sa tenga natin habang suot pero hindi naman ganun kasama o hindi naman ganun ka obvious na obvious katulad nung sa Panasonic TWS na review na natin ilang weeks na rin yung nakakaraan. Ito saktong-sakto lang naman yung nakaprotrude, hindi pa rin pangit tingnan sa tenga natin. Okay na okay pa rin naman. Ngayon, yung fit naman niya sa atin o yung kapit sa tenga natin, okay na okay naman, hindi naman madaling malaglag kasi nga meron siyang ear tips. Pagkatapos, kung talagang gusto nating makasigurado na hindi mawawala yung earbuds natin kapag suot-suot natin o biglang natanggal, ilagay natin yung strap na kasama dun sa box kanina. Ngayon, bago tayo mag-proceed sa iba pang features ng TWS na ito muna yung full specs ng JABEES Firefly 2. So, meron na siyang Bluetooth 5.0. Compatible siya sa AAC at SBC codec. Meron siyang IPX7 rating. Ibig sabihin, pwede nating masubmerge to up to 1 meter for 30 minutes. Meron siyang dual microphone na itetest natin mamaya yung sound quality. Meron din siyang transparency mode o ambient sound mode. At pagdating naman sa charging, within 10 minutes of wireless charging, mabibigyan na tayo ng 2 hours playback. 45 minutes naman na abutin para ma-fully charge yung mga earbuds at mabibigyan tayo ng up to 10 hours of playback time. May additional na 500 mAh yung charging case na magbibigay naman sa atin ng 20 hours of playback time. Okay, so ngayon naman, itest natin yung controls ng Firefly 2. So, dito muna tayo sa left earbud. So, kailangan lang nating i-double tap para sa play and pause at makapag-answer at makapag-end ng call. So, gawin natin yon, double tap. Pause siya. Double tap. Nag-play siya. Dito pa rin sa left earbud, kailangan naman nating i-triple tap para bumalik tayo sa previous song o previous track. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayun. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ayun. Tapos, kailangan naman natin guys i-press and hold itong left earbud para sa volume down. So, try natin. So, press and hold. Ayan guys. Bumababa yung volume. Nakita nyo naman, no? Isa pa. Ayun. So, dito naman tayo guys sa right earbud. So, ganun pa rin. Double tap para sa play and pause at makapag-answer at makapag-end ng call. 1, 2. 1, 2. Okay. Triple tap naman para sa next song. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. At press and hold para naman sa volume up. Ayan o. Kita nyo naman guys na umaakit yung volume natin. Tapos try natin ulit sa left para sa volume down. So pagdating guys sa controls, itong Firefly 2, wala naman ako masabi. Napaka-responsive naman. Ang problem lang na nakikita ko guys, ay yung nakita nyo kanina kapag i-volume up tsaka i-volume down natin, kailangan natin i-press and hold yung physical button. Hindi tap and hold guys, press and hold. So, medyo masakit yun kasi ang tigas guys ng button ng Firefly 2. Gaganyan natin, no? Para sa volume. So, medyo, medyo masakit. So, ewan natin sa mga susunod na JABEES Firefly. Baka mag-improve guys yung control sa volume. Siguro gawin na rin nilang tap and hold para hindi masakit sa tenga. Ngayon, pag-usapan natin guys, yung sound quality nitong Firefly 2. Well, sa experience ko guys, masasabi ko na hindi talaga ma-bass yung TWS ito. Kung umahanap kayo ng earbuds na talagang halos sipain kayo o talagang pronounce yung lows, especially yung bass, hindi ito yung TWS na para sa inyo. Kasi ang pronounce talaga dito sa mga TWS ito guys ay yung mids at saka yung highs. So clear na clear nating maririnig yung artist habang nakikinig tayo sa music. Pero yun nga, pagdating sa mga ma-bass part, hindi natin masyadong ma-appreciate. Hindi ko sinasabi na wala kayong ma-feel na bass dito sa Firefly 2. Meron din naman. Pero hindi nga ganun ka-pronounced. At kagaya na sinabi ko kanina, ang number 1 target talaga nito ay yung mga active, yung lifestyle. Pero overall, very acceptable yung sound quality na ibibigay sa atin ng Firefly 2. Mag-enjoy pa rin naman tayo sa music
napapakinggan natin. At saka yung volume pala guys na ibibigay sa atin itong Firefly 2, hindi rin ganun kalakas katulad nung sa mga Saba at TWS. Kasi yung sa Saba talaga grabe yung volume nun, palagi kong sinasabi. Dito hindi ganun kalakas. Pero enough para mag-enjoy ka sa pinapakinggan mong music o sa pinapanood mong video. Ngayon, pagdating sa latency guys, hindi naman ako masyadong nakapansin ng nakaka-disturb na delay habang nanonood ako ng videos o movies. May napansin akong maliit na delay, pero hindi nun na-ruin o nasira yung experience ko habang nanonood ako ng videos or movies. Ang talagang obvious na latency na mag-feel nyo dito sa Firefly 2 ay kapag nag-games na kayo, doon medyo malala yung latency niya. Ngayon, doon naman tayo sa microphone kasi based dun sa specs ng TWS ito, dual o dalawa yung microphone niya. So, tingnan natin ang quality. Pakinggan nyo to. Okay, so itong narinig nyo ngayon ay gagaling na sa microphone ng JABEES Firefly 2. So, normal naman guys yung quality ng microphone niya kapag tahimik yung paligid natin. Malinaw naman. Kagaya nung sinabi dun sa box na crystal calls. So, okay naman. Pero syempre, mas matetest natin ng microphone kapag dinagdagan na natin ng ingay sa paligid. So, gawin natin yun. Okay, so meron na tayong background noise din guys. So mapapansin niyo na na-maintain naman ng JABEES yung volume ng boses natin. Hindi naman tayo tunog na nasa ilalim ng tubig. Kaya lang, hindi niya masyadong nasusuppress yung background noise. Kaya kung minsan, halos magkapantay na, no? Halos magkapantay na yung volume ng background noise saka yung volume ng boses natin. So siguro may mga times na magkakaroon tayo ng problem during calls. Paminsan-minsan kapag sobrang ingay ng paligid natin, hindi na talaga tayo marinig ng kausap natin sa kabilang linya. At lastly guys, pag-usapan natin yung ambient sound nitong JABEES Firefly 2. At yun, yung number 1 siguro guys na gustong-gusto ko dito sa TWS na to. Kasi yung ambient sound nyo guys, sobrang effective. As in kapag inon nyo guys, para sa akin parang mga 80% ng ambient noise talagang papasok sa TWS, maririnig mo talaga. So, in a sense, hindi mo na kailangan tanggalin yung TWS kapag merong kakausap sa'yo. Kailangan mo lang i-press ng 2 beses yung left earbud para ma-activate yung ambient sound. And para din sa akin, isa yan sa mga winning factor nitong Firefly 2. Kasi kung maalala ninyo, yung review ko na Panasonic TWS na worth 12,000 plus, meron din yung ambient sound at ang ganda na ambient sound nun. At nakakagulat na for 3,000 pesos, merong magandang ambient sound mode itong Firefly 2. Kaya doon pa lang guys, masasabi ko na sulit yung TWS na to. Okay, so before kayo mag-decide guys na bilhin na itong JABEES Firefly 2, i-breakdown ko muna sa inyo yung pros and cons na nakita ko sa TWS na to. Okay, doon muna tayo sa pros. Number 1, gustong-gusto ko yung ambient sound mode niya. Pangalawa, maganda yung microphone quality niya. Number 3, naka-USB-C port na siya. Number 4, meron siyang wireless charging capability. Sunod, nagustuhan ko din yung comfort na binibigay sa atin ng TWS na to. At panghuli, maganda yung IP rating niya. Pagdating naman sa cons, 3 lang. Una, medyo umiinit yung earbuds after natin siyang i-charge wirelessly. Sunod, medyo matigas yung button so makaka-feel tayo ng discomfort kapag pinindot natin yung physical button. At panghuli, wala siyang wear detection. So again guys, mabibili natin to sa GadgetZed PH. Nandyan sa description box yung link na kanilang Facebook, Lazada at saka Shopee page. So again, maraming salamat sa GadgetZed PH sa pagtitiwala na binigay ninyo at sa sobrang bait guys ng GadgetZed PH, nagbigay sila ng isa pang JABEES Firefly 2 na brand new, sealed, as in hindi pa talaga nabubuksan guys. At ito guys ay ibibigay ko sa inyo. So, lahat ng lumabas kanina ng mga mechanics ay kailangan lang ninyong sundin para manalo kayo ng brand new JABEES Firefly 2. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood para sa samat-saring unboxing reviews. This is Sulit Tech Reviews.